안녕하세요. 스타노라 마크레아노스야. 여보세요. 감사합니다. 살아요. 인파이트모그마 케나코그마사 TV. Kamu sampai butaknya now. Kamu test kreatif saya itu. Kamu sekarang mana? Kamu, kamu palabra sekarang boleh. Kita kadang mata itu pun stress. Hapela perminta, hapela mo. Kapal kita kan malah payon. Kamu kawal pagasa ko na problema. Kaya normal na problema na to. Ang importante, kanta ang kalibay. Ipala ta perminta. Ipali para mo. Para okay ka o. Kabala ko ilaga. Kaya mo, happy ka tawa lang. Ayaw mo pa problema permanent. Kaya kapoy kayo ma-stress o ma-depress. Sa'yo mo mga tigawa na. Kapo kaya kaya. Hindi tira ko na buwan. Mga ko Koreano. Mga ko Koreano niya. Kita pa sa ko ilog. Itong kayo kong ilog. Nagkakaw balibo sa ilog. Kailangan balibo sa ilog. Tapos tapos ko balibo sa ilog. Kailangan mo balibo sa ilog. Basta permitin nyo na ayaw mo palabig seryoso sa kinawa eh. Kaya kanang mga uyab ninyo, piyaara mo. Tapos, inyong pamilya na mabilin. I-priority mo pamilya. Okay? Ako rin na Korean, ako na Chinese. I never thought I'm having this kind of opportunity. I also wanted to tell for everyone, I have my Indian nationals, number 5-6 anymore. Namaste, Rara Swamiji, number 5-6. Already introduced to become happy. No more bloody disgusting, no more collectibles, no more motorcycle riding to collect the money because palautang cannot really have paying for a carrot. Ni hao ma. Caramel. Carapopcorn. Kamusta mo? Malipayon pa mo? Kaya kunin mo malipayon, luoy kayo mo. Kasawa lang, maharap mo na puwang. Ako'y pelala sa inyo, ako ang Miko. Kung siya, si Duding Daga. Kustara ka, turira ka, kera ka? Istoryahan sila. Istoryahan sila, Duding Daga. Hello, I am Duding Daga.